Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito na programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak ko iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ten iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat ti pakasritaan ni Amparo nga Napoluan, Mannao, wano sa angit, sumanao. Dear Manong Nemi, agsip ngeten Manong Nemi, di makadanon kami ti asawak dito'y balay. Nga naggapo kami ti bangkag. Nga nakadadot inobra mi sa diyay Manong Nemi kat nabanbanog kami. Nagriit kami ti agbiag. Agsuksukay kami iti taga, agmula kami, agitukit kami kadag iti bukel, kada duwapay, tapno di kasta kada harvest mi, no panagkaapit, mapamiilako. Nga ito di pamataudan ti pagbiag mi tinaldaw ken pangpabasa mi kadag iti duwangan nakmi. Imbag Manong Nemi, ta nakaredwaren dya inauna, imbag ta dududwada lang Manong Nemi, anyan tulakit na tanno at aduda kumapay, iti kasto nga rigat. Di ba kadakas Manong Nemi, imbes ko mga mainanaan da tao, ta nakadanon kami nga ron dito balay, ngem ti ba kadakas, agsip nga iten ngem awamet pa tinasila, uno nagsindi nga silaw, ti unek ti balay, ken ruwat ti balay. Kaya nga sa wen, awampay di iti anak pi Manong. Dahita akit, dahita manin, sumano awak manin, apo, nekat kastoy, nga rigat ti panagbiag, kaya po. At ako mamasang patantan, dagit anak na, ngem sa dito tayo na, mabisinak pa yan, ngem awat sigurado nga awampay tinaluto. Inaya po, aya, Jesus, Diyos ko, Victor, ayan mo, anak ko, Nika, ayan mo, ayan nyo, po, kayan, oh, ayan nyo, sige, sumano ka kasta, paunay ka magtan, paro, mas kumamakainan na ata, nakadanon tan dito balay, sumano, ay, matitilig na ito, uri, si kakit, sumano ko, mait, gusto na lang, ilokad doon tani daw, sumrektan, tayo taadako sa dyan kusinan, ag tinulong tang agluton. Ano, mabalin mo kataon, di kita anak na. Imsa dinungar na pananda. Di dyan nga Nika, nanadong manin nga nagawid manipot sa eskwela, kit ni Victor, kasi kaya Sano, ni Victor, sa dun, ayan na, kataon, nagretuwa na kataon, matubra na. Siguro agad na pamanitita nagbabasketball. Basketball. Di ko magsabot yung trabaho nan. Tapno may trabaho nan. Di inaadal na. Ano saan pinangarod nga pinaadal ta pinaggraduar ta? Kit saan naman katrabahuan? Di mat maman nagtrabaho. Mga nagsawal trabaho. Ay po. Kit na di mat anika. Kastoy nga oras. Awapay. Kit binamabagyan. Alam naman simurot. Nakita rayo. Tinubyo na. Ang Diyos ko. Ay mat kastoy nga biyagin na ya. Apo, nay ka na, no nagtaros na ko man di kusina, kitin sa ganamot kay pangrabihan tayo, nalpas kumaitan, sumanao, Diyos ko, makatitiling. Ngayon sa anak na naanawa ti asawak, tala ito'y tinakairuwamak Manong. Kasla akla mainanaan, no kastang maibagag amin nga kayat ko. Nga kabayatan Manong Nemi nga mamispisokak, eta,
karaod ko na pigsa ti pagtaugan sa akong itupak na arasaw, surukod. Baglagin din na tantang gasol na saan ka kayo ti paglutuan at nga kawayatan nga nakasaangan manonemi tinapoy nakarod ano sida manin nangatanga manin ti sida nayay ano sida nat dito ba lang nangalat ka ti babalente ko mga abrawan nateng ko mamanin napaw Diyos ko ay ano naman sida ano naman sida apo dahil taka manin paamo na si dati na sardinas ano kasi sardinas manin sardinas pandikal manin sardinas panglakaan nga road kat nung umangamin tada na kita nakta tanang nang depros na kumano anya man tada rita preset ita rep at damat dita mabaling prituin ko mang ikan no sigangan ta uno sa nga half kilo mabalin ta kumamat nga pagkisayan mo ano sa po ay Diyos ko nyagit ka sto gabi agad ay apong tadto mamanong name yung pugpugsok pa hindi kita ang kumanaskan nga mapugpugso magisumat din nakaluto kaming agasawa manong name edita ni ada tricycle nga nag sardeng iti sangot ti balay so daytan ninika siyempre, manong nemi, hampay nakastrek, itiwanek ti balay, deta, sumanuak tunganen manong nemi ako nakto. Ay ta, dito ti sangpat ti sa balasang kagaskeng ka? Ha? Dito gusto nga oras sa sangpat na. Nag-upuan. Apay, anot oras ka din na pas umurang klase yo. Uno mo odi a klase yo. Hanggang din alas 4, aging ganat alas 5, 30 minutes mo kuma, nga manipot sa diya, aging ganito, anda ka kumadto in 5:30. Si mangpat kami ginitatang mo, awan da kasi ni kasilaw, pati ni manong mo awan, ita nabanbanog kami, na kami palang tinagloto, apo nakitin ayat, gasat yung anak, nakasasat, ibiyagyo, kita kami nga naganak, nandaro na kanya kinayo, ay sus mapambanog kami na bangkal pasan, awan lamat may tulong yo. Manong nemi, inapot, ni Nika, dahil duwang alapayag na kalpasan ka ni disuna ti things na iti center table iti salas. Santo ko na ay ninanang na yo po. Makayo. Ana, sekti ka umayo. Imbas ko mga sakti mga baga makayo nga nakapot ilo amot tumolong na wala kasya wala as-aso yung kami nga naganak ka na kayo manipo diniubing kayo ang kakalay ito ayaw puros pagnamayad puro rigat an anak tumatan manon remiti asawa gusto na naya po aya mabuak pa iti sa nga baranggayan nga bitikas nga panagsasaom manao ka manao sumanao. Gaganagdasaran ng mga tayo. Ay, kaya anak mo nga rin na baro. Di lalaki nga anak mo. Hati orayanan.
Isudetan, tinalay nga anak mo nga lalaki, nagdakil nga bagi, awan serbi. Madlaw kung tumaten manong nemi ti kanatuog ti bula. Kaya nagpwesto manong nemi, napan iti basketball court, iti barangay mi, nakasando, nakashort, nakarubber shoot, ako namlan bak ng katao ko namlan no, siya sino nga basketballista. Nyawit na pa data nga bula, sunod na king bula, tadak mating katangan ti bula na. Kaharig na sampay nakastrik. Ana! Mga mabsugkat pa nagbulbulam. Api ko agawin ka lang yung subli ka dyan, nagbula-bula ka lang, tagpatpatag, gusto pagbiyagam. Apo na yun na, di lakitanin ti orasyo. Rabiin, nasipngetin, baka noon dapat na dananan, kinalang di bangka kita, ontek gloto ko lang yung kastaot, nagmalmalam nga umalat, tinitulong mo, imbas ko mga may bangkag, tumulong ka kumaman sa dyan, ni madakat na volleyball, basketball, or ating-tangat aldaw, ano may tulong natin, basketball, ha? Oray kami tinanan, sa hapo ya, ay hapo, makauma. Da kayo di mauma kanyak? Da kayo di makauma? Da kayo di mauma kanyak? Apo na kadinana nga ya, at ako malagsulat, takarabukob yun, tapos saan ka nagsao? Ana! Ilununtak pa eh, idaw-daw mo ang nagsulat, takarabukob ko, tapos awalan ta sa alok laban na oh. Anang, magpagpagisulaon, tinagan nyo nga amparo, sumanao. Timambalin ko anong nemi kasto na kay Ruwama. Kadno ko mga mintag tungpal di kita anak ko, di awang kumatnas ken nga baga. No kumanasang patamida, nga dadan dito balay kat nakaluto dan, kat naginanakam lawasit sa kamnangan, at ako mangarot ba ibaga. Ngayon na duma manong nemi, ure no kastot mabasamak, sumanuak tulata. Kasto. O, nasapa ka nga si Mangpad, nasapa ka ni ka, nasimang pat malubod di eskwela, nagdalos ka, itilawlaw, kaya ito nagtibalay, kita, indrabi mo pa tinaglaba, saka nagluto, o sikamat, natagamutayan, Victor, tinunungan mat ni ading mo, anda ka dito balik wasang padami, di ka nalag-antirik namin, hanggang nga madandanagan ka na kayo. Ay, nana ngaya, ure awan ti bading aramid mi o na siya tinaramid sa ukay lahat nga sa sumana ukay nga talaga. Makaungetak man wano saan manong nemi ngemno ag sa uwak na jay sumana uwa talaga. At numangmangan kamton. Sumanuok to pa'y laing man. O niya, ano mo't makunayo? Ha? Dakam tinagluto kinitatang nyo. Kitagyaman kayo mata. Kaya na, naimas ka di mat nang dato'y linuto kasi dahil. Ha? Nika? Victor? Kunanan tumuto. Wen. Isungar nga na imas yan, di panangan, mita na imas. Datatamuyo ka. Nga siyak na kami kinitatang nyo tagluto. Imasin nyo. Kaya na imas matiluto yun. Amuyo ba't nga doon ang kapsa nagluto? Abi nga kami pala paturayan nyo agluto. Ay, po. Amparo, tagiwat mo mapugbugson di kiti taraon. Respetar mo ka diti grasya. Agtal na ka kumamat. Bang mga talaga ro din sumanuugo lang. Kunang tumutin ni Sano. Isarting god manin na ito. Kung bumtak manin. Sumubuak. Magigupak. Tunokwan. Oy. Sika. Victor. Nang. Ano ba yan? Ay, po ya. Kano kanto nga mapanagsabot ti trabaho, nagraduar ka lang nga ro, then college, mo mataman yung obra, ay susapo, ano sarbi na nga rin pinagbasa na kat nagsapon, basketball, ba't apa malalo di basketball? Ay, po, orak lang makauyak. Nanang, dinto yung pumaya, ibagada kita, numalpas tayo nga mga, kitsi kamit ni ka, ay susapo, maulit pa, maulit pa yung malado kang agawid. Sus, apoya. Ay, nanya ta mo, may baka no. At kasi sinarak mo dita,
mapangka iti hotel, kat iti mo tibagim iti nobyom, kat niturukan, agsikog ka, ay makalasa, makaratura ka, kumapay ka ron. Kaya po dilo apong pampanunutan, tinigrigat mi nga agasawa, kanaganak ka na kayo nga mangikal, karikakon, ti panaglaran niya kamasakbayan nyo, agturpos kayo nga, di kayo met apa nagtrabaho, baka hinto na agturpos ka met nga, kat agasawa ka nga dagos, ano nga, sasabi ka magpapasasaan na kayo, o sasabi sa sakripisyo kinawayo. Ay, po Diyos ko, tumakderak man lang nga nawanan ti kalas ko, mangan. Kunan tumaten manong namin ni Victor, na sumaroon tumaten ni Nika. Ay, bastos kayo. Di kami na masaragat, na ngawan ka na sa minamangan, sumano kaila sumano, mapugbugsuan nyo ba iti kang kanin me. Dahil malaalam na, pinanawan na kan, di kita anak na. Nag-back out na. Sada pa yung napastiran nga. Takasan nung amin, sisin ko mga minti. Adaganas na nga mga, kasta nga sao ka lang nga sao. May sakabay. Kasano ko ma? Katulungan ako mga minamagbaga kanigit anak taa. Sakmet lata sao nga sakmet latag saon. Sikat saan ka ba't kagunoon Kang kanunong nga mati nga rami digit anak mo. Mapoya pati siyak. Jak may imas di manganan. Tumaktera ko. Ditakaman. Dilawan nyo man. Rigatin na sakit kami tinagam nyo. Kati magbagalas punto ka na kayo. Anong nemi, naruham ako nakasta. Taori bagbagan na ti asawak nga ikatikbete nga madingo galit. Ngayon para kanyak saan nga mad. Adakalintega nga mangibaga ti kayat kong ibaga. Nga pamagbaga kanagitan na ko. Kastamat ng ti asawak. Ngayon ko namat ti asawak mano ganisano. Huungan gusto adakalintega. Mamagbaga ka daw ko ada mang dilot madingaramin da mangibaga no ayat na siya trabidad da. Ngayon in a nice way. Iti lugar nga saan nga ti panganan, saan nga sambong ipaspasabat, sumangkwet da. Kasi no ko mga roti saan nga masuro, saan nga makagura. Pati sika, manaw ka man naman na makakara akon keng ka. Naging gaman nun nami, di ba isang haldaw, kunakanyak ni Nika. Nang, di lang mabalin nga, makisarita ak tinasiyat ka na kayo, kat nasiyat matipa nakisarita yo kanya. Tasyak pa ti sorong mainam, siyak ti sorong mainam, siyak ti inam, anak mabalin nga sorong, kapag tasyak pala ti inam, siyak ti mga sorong ka. Di kahit kung asawan ng nasaya at apa nakisarita, saan ka nga sao. Nanyaman di bagam, kasta, sa lutsudin mo anyo ti bagak. Kasi nalusod ko lang aro din. Uwen, tanda kayo na ito ibagakon, no? Ito ibagak. Ito ibagamon. Ibagamon. Kagurit kayo ngamin, Marigatan natin panag-commute ko. Kanagasgastos, no kog-mute ag-commute. So, napimbita sa akin din, no? Agkasera akin. Agkasera? Tapi ulitin nyo pa lang, agkasera, ulitin nyo. Agkasera ak. At akaskola ak nga, at naman pagkasaraan na, kamay sa isuna. Kaya nutuwa kami, makapagtinulong kami iti pagbayad ti kasera. Asa daglang ti eskwela, walking distance. Agplete ak lang no ka iti Lunes, nga mapan. Sakto agplete ti agawid iti Biyernes. Mamintuwa ak lang agplete. Kat sadyay, saan nga naskan pa nga, agluto kami, taas nagtipanganan. Sa amin nakasapulan pa ti gasol, amin nakasapulan nga ti time nga agluto, dahil pa nagluto mi, isukumat pa nag-review mi. Dahil time nga, ipapansad di eskwela, panagawid, nagtaklo na yung kasa. Dil-dilawan ti sumanao ak, nga sumanao. Kitsi kaman, sao kamad lang sao. Sao akla sao, panang explain ko kada kayo. Tapos nyo maawatan yung gustuhan nga mabalin. Nanan? Pagsayatam. Di ko naman kindi Kit, no agkasera ka, nawaya makibarkada ka. Tawaraan niya nga oras, nga adda ka itiruar, mapangka iti plaza, mapangka iti sa dinudita, mapandi park, pag napag na makisinarak ka nagiti lalaki, nga saan nga may pasnagtagba, sa gabok ka nagiti lalaki, sa kayo tutulog at agsikog ka, nga katubatuloy panagbasam.
Sabi namin nga dapat panunutin nyo. Ay, ako magkawad ko makapanunutin na ita. Timasak bayan. Ano, mapaspasama ka hasta. Kasera ka no. At da isura niya pagkaseraan nga grave review. At da di eskwela. Alon, eskwela ti Aldaw. Ngam tirabingay. Mapangkay to di plaza. To at si Sinara. Binisito kayo. Tunong ka latahin ti hotel. Apo na yun na nga. Ay, magbagla ti magsayatan. Magsayatan? Ano magtaksan? O, naktakad ti gastos mo. Basta adda ka dito itirabi. Adda ka nagpatpatdag. Adda ka iti oras nga kasabul nga adda ka toy. Anyata mo, mi. Anyata mo. Mag-adda ka ito dito plaza. Sisinarak, bibinisito. Himbas kumanda ka ito unag ti pagkasaraan nyo nga grave review nag-assignment. Ay, po. Style yun. Amok data. Kasat style yun. Tunokwan. Nawanan. Please. Musta? Check kayat. Di tatang ti kasaritak. Hindi kasaritak mo na ti amam. Nagsarita na nga rod kinisano man name kitni. Palubusan na kid din. Ay! Sano? Ang mo basta-basta pa palubusan ta anak mo? Iya po na yun na. Nasaya at ibagbagana. Nasaya at ano dengdenggam. Kaya't nalaeng awan ti magsirsermon keng kuana, kaya't nalang awan ti manggwargwardya keng kuana, tapno maaramid na ti kayat na. Nasa umon, amparo. Nasaok. Nauman, iti kina sumanaom. Kadgabota na uman, kaya't nadagkasera. Imbes ko mga makakonsentrate nga agribyud to, ino ko ngam saan? Tao nag-review di anak mo, tuno makalagip ka, ko naman tuwa na yun. Gawin magpagaklatipod, no? Magpagamtipod, no, ngam saan nga sikat ang desisyon nila ito nga balay, siyak ti ama, siyak ti ari, siyak ti lalaki. Naa. Ikatimot nanti kalintegak. Hoy, siyak kang ron ang mang-display na kanagdaan nako. Gabutan na nga siyak tinagrigat, siyak tinanginaw, sinang kargas, tinapasngay, siyak tinagtagibi, awan nagrigat mo kanagdaan anak na. Iso nga sumbeng nga siyak patungbalan na siyak patunggbal, siyak patunggbal, para kanagdaan anak na. Nadingit eh. Ngayon nalpasan yung decision ko. Ito Dolores, at kaseran, niya, Japet malagi pa no at naganting anak ta. Nika ko naman, mayroon ni ka. Ayun, mayroon ni ka. Gabot na masusog no, tinapaya ko at sumanaom ka. Tama ni patak pa naganting anak ta. Basta, oy! Dito yung magakingasano ha. Iti ka nito nga saan nga nasiyat ka sa saan tanak mo nga babae, gabot pa nagkasera na, gabot yung decision mo, awat sa malaking basol mo, saan nga si ka, basol mo, napay kagsigog nga di na oras sa anak na. Dapat ibagamon nga basol ko, di ba napasamak? Urahin pa lang mapasamak. Ruga ako dati mang mabalaw kaya nga, gabot ang kastantot mapasamak kininika. Ay susat nga makapagrador nung nga nagsikog kakawit ka masikog kasawa ka din na oras. Diyos ko, pakayangem. Kinun ko na tumatan ti asawak manong nemi. Awang araw tinaramidat. Isot na tungpal manong, tinapaturay. Nagkaseran ti anak ko babae, kat no kasta nga awan dito'y balay, sa uwak tumatlang sa uwak, kasto nga oras, sa dinwat at ayan, na dyan naktakan ni Nika. Kailangan nga di mo tawagan. Ino tawagan, agririg saan nga sumbatan, baka agri-review, no saan nga masaw magsumat keng ka. Ay po, dito ko nakeng ka sana, basol mo na niya, matinagan sa mapasamag di babae nga nakta, basol mo, sumartay kan! Bukaw anak pa yan. Awal lang nga din na di anak tanga babae dito, ay, uri awang gayam, kasawa kalata nga sao. Intun ka ano yap to, at dala ko mamang turab keng katakitahan, tagpaknak ma'am. Kano agawid ton manong nemi, ninika, itirabi, iti Friday. Ana, manong abulan ti buksit mo na? Ka na virgin? Adan kasi sinarak mo, uno mismo ti pagkasalan, umuman di lalaki, ha? May pas nagmapalagpasa? Ang magbasa ka mo lang, uno man ang makinarim ka.
Nanangaya, no lang mabaling ko makit pati Sabado, kin Domingo, kit sana kagaw-awid. Apo, na yun na. Saan kumamadakas tananan ko na yun. Kumusta anak ko? Napas din kakadimot lang. Di ba nagbasa man lang katagan alos katagan no nagretor. Napindas ko mamit di ba nagisarita yung kadak. Po Diyos ko. Po intong kaano nga tayo. Nga sumardeng kayo, nanang. Ay nga manon naming masangok tumanin. Ti lalaki nga anak ko. Sa uwak tumanin nga sao. Ana, basketball na tatamom, basketball na tatamom. Di ka man mo panagsapol trabaho. Ano, serbi ng oras pinagraduar na ka. Hindi mo mat iobra. Ayun, papakpakan kailatan. Napi ako mamad no, may katumulong di bangkag. Ayun, nagtakla bagiyawan sa serbi. Imbas ko mga, nga sikat ang pagkat, wag bulang ko na nyaman dito nga raminim, nga ni tatang mo, di makatulong ka kuma, makatulong ka kuma. Nanang, babayan nyo tan, pati siya, di yun doon makikita. Na, papanam. Nagtulag kami di barkadak. Narigat nagsabot trabaho to. Patasin magkikasang-gasat sa Manila. Manila! Ay, Diyos ko! Tilaan na nga na po makawan. Manila. Amom ka di nga doon na kita kapot yung probinsya papat Manila. Nga dadakas na mapasama katakwada. Kasi no, masurutan na kita tragada kitang siya buka. Siya ang susabo. May sung ka, ititakas nga misyo at ka di Manila. Amom di Manila, ano rin talaga ititakas at pakasulisto ka, misyo ka sangko ka pa, saan ka palubusan. Kaya kumay nga rin nga dito, nga basbasket ko lumala, basketball ka natin naman na magkagawid ka tinabi, nga minuda ka sa di Manila, saan ka magkikita? Kasi nun no, Diyos ko, saan ka palubusan? Jacket, dito ka ang trabaho, ditoy! Nin tumat ng amana manon nemi di papanan napagpakadaan. Kat palubusan tumat ni Sano manon nemi. Tani? Nakarubwatan. Papanam. Anya nagda? Ha? Anya nagda baga? Nananggas ko na kada kayo. Nagasagana kami. Hinggang sapot sa trabaho mi sa di Manila. Tabarbaring sa jetting, ayan tigasat mo. Tigasat ko, hanggang mabalin. Nang, nakarubuat ako, nakapakada akong kinitatan. Kanina tanamam, tayo masursurot. Kasi di ba kasera ni mga ading mga nika? Ay, susabo. Hoy, Salo! Tanda ka. Napalubos akong danak ng lalaki. Kahit mo kasawan. Kasi ano nga, dadaki sa mapasama keng kuha na. Saktot mang sumbado na dadaki sa mapasama keng kuha na. Masag talagan. Makauba ka nga talaga? Sao ka lang, sao mo sa serbina? Oo, ita anak mo, taklibagyaw sa isaw nga rin nga mapansa di Manila na magkikasa ka, ay sadyay nga trabaho. Sarting ka, nikangkan eh. Awang nga rin, tinaramidak manom na ini. Tasan ko nga naikawid pa ni Victor. Kaya inauna anak mi manong. Anapang kano sa Manila. Kahit nung kasta manon naming nga mapang kami iti bangkag, iti asawak. Sumanuok tulat ta. Ay na, abay kasta tinangan, nakurang samat ni Sibong na. Abay sa mga patpadanuman dito, ay panagrikat. Abay ka kasla papatay dito yung mulat ta. Salo? Gagangi data gamot na nakurang ti danom. Kaya apay ka pabursuan ti danom. Tapos kasta kita, alis to itong matrel. Gagangi ti kasto nga tiyempo. Awan ti sa at unang nga kuma. Di kita ati talaga nga nauntor ti init. Ngayon mo kas pagarigan ta kita talaga gagangi dat. Ay kasano na awan ti maapit ta. Sayang na kita kastos ta. Sayang laeng. Wala ka sa awan ti bambanog ta. Talnakan la. Uri awan ti kita anak mo. Pati mula dito. Pag sa okay lang aso. Kanuri ka man siya. Sao ka man lang, sao? Talnakan. Di ka mabandog kaya? Kahit no sumangpad kam tuloy ito balay, manon nemi, amok ang awan na kiti anak mo. Ay, tinto asawa ko na, ito iya, makasikaso na kiti rumben nga, maasikaso, imbes nga siya. Tasyak tumat manong nemi, iraping kong tumat iti mapanaglaba, tapos ang kumasango ti bigat, irabit panaglaba. Sao ak tumanin nga sao.
Oy, tanakatan, nalaglagan ti panaglabamitan, tawan ti labaam nga urong di kita anak ta, awan ni Victor, sa lagawid ni Yanika iti Biyernes, nga isupay ti maglablaba kita arwaten na, hindi kasera na. Sa okay lang aso, doon lang arwaten ta di kita, arwaten ta, awan nga nakaburmoreng, di mo lang nga, iglalain mo dito arwaten, hamo kumabat itulok ka, magagara o mo na nga maburangan, nagrikit aglaba, nagrikit agilgal, ta oras sabat nga mabaling nga iwasing masin di kita, oy. Tamasapol nga magagel. Ay, apo. Saan nga man na tumutawag at magbat? Uwain manong nemi sa oklat nga sa o ore awan di kita anak ko. At dapat nagkikundaway manong nemi nga ni Nika tumawag. Ngam sangat siya titawagan at no tiket ti amana. Sino ti tumawag kang ni Nika? At kanunas kan nga sa kasundo na bigat so nga makawid. Pati Domingo. Baka no sa lagawid din no masapol na ti kwarta. Uno ti masapol na ti kwarta, mabalin tamat nga kwa. Ipaturod, i-Gcash. Kahit kumusta mat ni Victor. Hindi ko man tawagan. Ano tawagak, nagrigat na sumbatan. Kahit no sumbatan na, kakaiso ang sumbatan na. Amo na nandiyan sa lusod na. Sa lusod na. O, anya man ti magayo. Dobrak. Di kayo masakong danggan ti. Ado nga sa oyo. Ako pagdanagan nyo. Nasiyat lahat kasat ko to. O, pati nasiyat pa nagsalita na. Awan tinasiyat pa nagsalita dyan. Anak mo at namaan ng awam mo tinasiyat pa nagsalita mo. Madaman ti review ni Nika. Dandanin ti panaggraduar na. Abay. Awan? Ano awan? Awan. Di pagpagod niyan. Siyak pa na kabasol. Diyak lang ulit agun-unin. No sa ok nga sa o dilawam. No sa anak agun-unin dilawam. Anong ulit kayat mo? Sa ok lang nga sa o dilawan nak. No anak agun-unin dilawan nak. O sige. Asto nga rin saan ka na't agununin? Ha? Ikatamon sumana o nga ugalin. Ako matito iti anak mo nga pagsawsawa mo na magbagaan mo sa sermonan. Nusak ti sermonan, okay lang. Tapi sinay ka sinay. Apo na ka maten sa ano. Dilaw madla aming aramida kon. No saog nga sao dilawam, no sanak asan naay. Dilawam. Kita ka man langit. Sumreyak to ni ti kwarto mi manong name. Agaling agak to. Nakaululi mo. Tapati di ti karoba mi manong name na ulimat. Makakikawa. Sila kahiliw ko nga dadi kita anak ko nga pangibagak kahit kong ibaga. Makaikawa. Ay, yamat it. Pambarag tumatan manon na yung nga magtawag kininika. Hello? Nika anak. Nanang, nasiyat sakit ti mudyo ita. Tinamnamay ko bakit. Hello, Nika. Ano, kumusta ka na? Ano? Gumubra, mas kamad lang. Uno, baka dada sa badi ka dada sa araramay dun dita. Anak, kaya mo't kaya. Kaya yun, anak.
Kaya mo gano'n di mang tulad kanya. Amo yun, no, maulit-ulit nga mangig. Kasla kanta ko ma. Nga kanta ket maulit-ulit ang mangig mo. Maipkabesa, maimalis to nga mayorais. Iso nga maulit-ulit na mangmangig ko kayo di nga sao. May kabesa. Kumusta na? Nang napas na ka basa. Nagre-review. Ito na nung tip isa sa rong karmo dito balay. Di ka kadi agawid before nga umay kam dita tapno attendar mi di graduation mo. Baka agawid at tumaminsan lang nang. Ito na no? Baka next month. Kape next month pa lang. Tapno mo yung pinsan lang. Anandot kaya't mga paalam, nag-graduate ka. Makamukilat na. Ore sa anak papalan. So, paggastusan. Kakaiso na nag-graduate ka ti college. Api ko mga saan nagpaalam. Alagat makamukit tunutan ng awang ka di pa tinubyo. Awang pa inan. Tadatang orat tibilin nyo. Kaya di sumat ti karik ka na kayo. Kasi lagi ni Manong. Hanga na kinubnubya, hanggang ka nag-graduate. Yung tsaka lang mo, no, tanubya na itan sa Manila. Talanak. Idaw-daw ta kinapod Diyos nga. Awan ko matuyin naman nga mapasamat. Kamadi. Makapag-graduate ka, may take mo to ti board mo, kahit makasapol ka to ti pagtrabaho kahit sapay ko mata, kahit baling asawa, kahit nasyahat. Apay. Doon kumakang ka na yun nakastinanang, di ako kumaproblema. Kahit padasak nga rin nga malbaliwan. Kahit mayat madgaya, kahit uwan, ang kayo unay mabanlog, di amin. Wala, sige nga rin anak. Dahil sublat ko mga tawagan ni Manong mo. Hello, nanak. Hello, anak. Kumusta ka dito Manila? Saan nga ka di madlamarigatan? Awag ka di madlang ti problema dito, anak. Kawanan. Kas na kunak ka to kaiding. After a week, nakastrict kami nga dagos ti trabaho. Kaya okay ti trabaho ni. May bagay may bagay ti inadal ko. Computer. So trabaho mi. At danubya mon. Dandanin nang. Into no agraduar ni ading mo. Bakasyon ka to atap no adatay to amin ito eh. Iwanan. Sure. Ken no mabalin. Urnungam ta sweldo. At no adan to pangasawam. Ken no adamat may pawit mo kada kami agit pamara mga maramanam mimat ang kapi Jollibee kay tatang mo. Banyo nang sa alang kwarta ti pawit ko. Gumatang to pa yung paborito yung arwatet daki kini tatang. Tayo agterno. No ag-date kayo kat agterno kayo ti arwatet. Intun ka ano. Intun birthday mi. At agsarunot birthday mi. Urahan nyo birthday. Kada tayo umay nga sweldo. Umano itugot ko ito na. Kung may bulan na panaggraduar ni Nika, hangga di? Gaman. Sige. Saan to lang ni Nika tayo regaluwa? Da kayo to kinitatan. Nagkaman na kanak. Nagkaman na. May liliwakon ka na kayo. Pati ni ading mo hanggang gawawin. Maili ka lang kata kami eh. Mailiw ka na kayo anak ko. Sa bali lang nga mataw-tawagan kayo. Sa bali lang matnuadda kaya mismo. Kailo na kami nga sermonan. Sa mga noos, kayo lang nga sumanao nga pumarak pa. Tapay, handak ka di akailiw nga inayo. Aman na.
Kaili da ka amis mo. Kini kaili mo met tilaing mo asumao. Sumanao. May ikaw akam sagid di at hanggang tumakangigan ka nagit ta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 t. Karisot kayat yun hanggang di. Itultuloy yung atang malbaliwan dahil ng estalyo na. Barbarin mo itultuloy ko anak. Naamiris ko. Nusang kay gaya man nga makit-kita. Sumardang matenting yawat ko nga sumanao. Nga mailiw at ka na kayo anak ko. So nga mabalin nga tayo dito. Dadaunay ti kabutbuteng ko nga mapasamak ka na kami iti amayo. Into na dan asawa yo, pumanaw kayo to, panawan na kam to, kinitatang nyo. Iso nga ruang mamina, nadakda kami. Tapno di kas takat saan kam tuunay nga maikawa. Aking kamanon nami nga nagbakasyon ni Nika sakbay ti graduation. No Jack Marie Romanong nami. Manipod iti pa nagbalasang na kasla itapay lang arakupek tanak ko. Anak, arakupan ka man lang Nanang, nagmayadan ng arakupan tak. Ng arakupan kayo mo. Bagman saan nga sumana ako ti pasabat yun no di kat arako. Tanya ko matinam na maem nga ipasabat ko nga sumanao, unsao. Bakit ko na yung, aggraduar ka lang, ang mga kunam lang aggraduar ko, oray saan, ha? Mamamila ka lang saan kasta, ang mga ha? Ako na yun. Kaya mo na. Alay mo din yung mampay. Mas laman lang mailiwak ka bakang hindi, layang tumaratat. Baamo na. Nalwaman. Nalpas kong inikat na ito nga aramid ko sumanaw. Ay, nagsayatin na. Alangit naman minsan na nga dawat kiti kuha na pagpintasan na iti kinaling nyo sumao. Api ko na yun. Dahil taon na iti pampanunutan mi nga saan nga mga aramid ti madi. Tano, once nga ang garamid ka ti madi, di nakarkaro ba rin ko na yung manan yan. Ngayon ka na tapintas, ti resulta, ti panagbasa mi, kat ni Manong at tatrabaho nan, napintas, na naroon ng mapaggraduara kada dantong trabaho, at least, at dantong milabunga ti sumanao, nga nang biyo, nung napadpadasin mi kada kayo. Ito, so sanda ka kagkagura, kita nyo na kita duma, waras mo't pa nagkita. At dadag iti naganak, nga sandala tagon uni, kapwat men, o anyat araramidan na kita anak, anat resulta na. Gabot ti kinalukay, ti pamalubos, gasaan nga agsasao, no, hanga makibibiyang nagaganak, saan nga napintas ti turong ti dana, ti biyagda. Saan da nga nakapaggraduar, nag-asawa da nga dinauras. Sinuot yung basol. Basol da nga nagpapadaang. Basol da kita anak, basol man tikit naganak. Nanang, ori siyang saan kimat siguro man nao, no talaga kayat may nga nalintig ti dala nga surutan. Alanak. Sabi ko mga rod, talagang agbalagi kayo ng padpada iti kapsat mo. Pati ti asawak manong nemik at may kawak. Ay, di kaya na. Amparo. Apay lang ay. Mailiwak man lang ako. Nga niya. Apay katawa ka. Kasi saan nga si kanti asawa ka? Sabi ko saan nga si asawa? Siya na Amparo. Saanin nga si kani Amparo nga sumanao. Ano nga ulitan tinagan ko? Amparo nga diyan ka mo. Baka diyan ka mo. Kaili ko nga rin nga sumanao ka. Ano mabalin ko mga sawin. Kahit awang mati pang babalawak, pamilawak kang ka. Sano lakay.
Na anusan nagtado nga tawen nga sumanoo. Ngam di kita nagta, saan da nga kaanus, ison nga si Mina da. Ngam ka po katakwada, napagbalbalo ko nato nga madingaw kali. Di mo kadya mo? Tiyan niya. Manipo din saan ko nung makikita da kita nagta. Inikat ko man tinati, sumanao nga ugali. Tasan ko nga makikita da kita anak ta. Kaya't na nasawan, awarin ti sermona. Kaya't na nasawan, talaga nga na, singpet da kita nagta. Gapo iti inada nga sumanao. Nakapagturpos ba nung naimi ni Nika? Terwar na panagboard na kat nagtrabaho maten yung saan nga dito'y manong pati isuna kat Sadyay Manila. Nagdagkalo na kawak manong tadududwa ka mamitan di asawag. Sano? May iliwak ka na kita nagta. Tawagam ida. Sa bali di tawag, sa bali makita ta nga mismo ida. Mabali mo ita nga sermonan, kabayatan nga tawag ka ida, iti cellphone. Ano nga naskan pa yung sermon na kida at nakapagbasa da, nagtatrabaho da. Ganyan mo, baka sermon na mida, nga tanangin da tagpili, daw sino nagbaling nga manugang ta. Anin, amok na nasiyahat, tibangunin da ang pamilya. Mailiwag ka talaga kadakwada. Sumarong ka sa Sadyay Manila. Tawagam ida. Hanta man panahon di bangkag. Guro ka. Daskin ka di pala nga. Agsukay ta, agbola, agbangkag ta. Kit dududwata mo ten. Saan man na nga sa ganaan ta, masakban, napaadal ta mo ten, nanak ta. Kanya ka tanong, ginanata mo ten. Dakin ka, lukayad mo ta ginana. Ngayon siya, amparo, kasla adadang nga kapsutak no saan nga gubra. Nakairuaman kanyak ti bangkag, naglengetak, nagpintas ti bagi. Kasla, alisto ka matay, nagtutugawa. Kita, mapantag ko paspasyar. Adamot urnong tapay lang nga bati. Iti pa nagpabasa ta kadagitan nagta. Mapantag tur. Pagturanta. Ngayon mo, anta di Hong Kong. Bulusan ka dito yung Pilipinas lang. Sinuhar mga sikaso ka rin tarakan. Ito ibais mo latang ka nagkatay ko at ito yung karuba. Ay na. Bulusan ka ila ko maamin ilan. Pati ti bangkag, ila ko mo. Ti daga tayo, ila ko mo. Han nga mabalin. Dito at nagdapon ti pinagbiag tayo, bangkag. Nakakaisuan na nga natawid ko. Saan nga mabaling nga mapukaw? Ipatawid na karagitan nakta. Masapod na ko mga rod. Kaya damat trabaho dan. Professional damat. Basta. Ipatawid na kadakwada. Ibagatong to kadakwada. Pagbigayan da. Yung sandang ilaklako. Ipabangkag na karagitan karuba tayo ito. Agabang damat kasi dyan. Basta sandang ilaklako. Nakakamu ka. Sige. Urayan tangarot nagpakasyon na kita anak ka. Imay manong nami di kita agkapsat. Nakadwadan. Tinubyo ken nubya. Ideya. Tadimteng manong nami. Tinuwedding anniversary ng kasawa. Hanan. Nagkanak ko nga ni Nika. Isa ni Nelson. Nagbaling ang manugang yun. Nagmanuak mananag. Na. Kaya mumatagpili na kaya. Guwapo. Kaya nasingpet. Nabitas trabaho na. Kaya ito sumablat manong ni Victor. Nanang. Ni Alma. Tagmaning ang manugang yun. Ay, nagpintas ang bagay kayo. Manuak mananang. Ay, kasya na kay Napo Diyos. Ito kano ti kasar. Umununak mo lang kasar. Ngam ni Nika. Hanggang naglubunan may nga ang tawan. Kaya ito nga tawan, so plano may kini Alma. No't yung pagkasaran nyo, dito ka di matlang
Tapno saan nga skin pa yung aggastos tayo, nga umay kam sa dya sa bali nga lugar, wen, nang dito kami nagkasar, tasyak nga tilalakyan. Nga magsubli kam tumulas sa dya Manila, at na nagatang min sa dya nga house and lot. Ay, nanak ko. Dito ko matangan nyo, at dito kayo nagbalay. Kasi ano ko man, nagtiyan ti trabaho mi. Kas tamat manom na yung timbaga ninika. Yung saan nga dito lugar mi manom na yung pagkasaranda at sambat nga nag-ito ito asawa na. Agbalin tong asawa na. Dikat kahit ng asawan manom na yung minayadayo dagitan na. Agpagpadadan nga na asawaan kat sa duduwadan ti apo ko. Kat obrami ati asawak ti mapan mangpasyar katakwada. Ne, nanang, tatak, daki gayam. Tuwan, nakadalo kam dito, di adda kami. Ay, katay, kasanok ka pa ako dito. Nga diyo ka di kayat, nga dito min. Mayat mo ta. Maanusan nyo lagi dito, mabalin na kumakit. Dumatay kami, gulpe. Tapos kami agrikat, kansang kibatin na marigatan. Yung di ba nagkunak na nang kitwa? Atid dug ti biyagyo, kinitatang. Sabi ko na yun. Agnanarunak yung kananang. Dali, natitog ka nung biyag ka, di man nao. Di gini sumanao. Umuno na nga matay ni Amayo at sa ambot nga sumanao. Matultulad na kayo man. So magdanakan nyo. Saan da kayo nga baybayan? Numampay saan da kayo madanaan. Saan da kayo nga baybayan? Numampay saan da kayo madanaan. Dahil tatiko na ni ka man. Umanilangan, titawag dito, itawag dita, katunggal anniversary mi, umaydag bakasyon manong. Kaduwada ti asawa da, kansagitludan nga anak, dikat inewan ti apo ko. Ngayon da, kaanak ak manong naming inalami. Inalami, high school isuna, pinagraduar mi ti high school. Kat pagbasa mi ti college, tanukas kasano lang, isunto iti mabati dito iten namin. Taing kari manon name ni Annabel. Auntie, karik kada kayo. No mapaggraduar dak, kada danton asawat, dito'y kami nag-asawa. Da kami. Iti dum na kada kayo. Da kami tot mga sikaso kada kayo ang kelanti. Nukas pagarikan, tanas kayo ng masikaso kayo. Ikarik na ita. Nagkadagyaman kami, Annabel. Nagyamang kami. Taore no kaanak ang kalaeng. Gasla may saka na pudpud nga anak nga din tumang baybaya ka na kami kini uncle mo. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi iti na ito nga tawen palubos ta po katagraduar ni Annabel. Adawatin niya amuna ka na kami nga boyfriend na manong nemi nga pada na matlang aggraduar. Kahit nagkarida ka na kami, nagtrabaho da, iti duwang atawen, kalpasan na, isuntun pa nagkalaysada. Nagkari manong name ni Nelson, mano niya, Nelson, ngagbalintong asawa ni Annabel, nga idinto din nami, ngagnaid da. Kinsudan mga sikaso ka na kami, lukas pagarid dumteng tuman, ti panagkapso. Manong name, Ma'am Amiris ko, akasto nga talaga tibihan. Manipod, panakairuki, iti panagdena, nagiti agasawa, panagganak, taripato ka nagiti anak. Amparo sumanauman, iti manon nemi, iti bunyag da kanyak. Yung nagsarda nga klaeng, iti sangkon nga makita pa, nagiti anak ko. Kaputi sumanaok, kapilitan nga imadayuda, tapos nilikas tagat maadaywan na, ti inada nga sumanaok. Ngayon ba check manon nemi? Nga da ito nga ugali. Kat isot, nagbalin, nga nagpangalan na tapno, disiplinaan na di bagbagida, tapno da serbi matlang, sakripisyo mi, anaganak kadakwan. Lupay, sami makaden na ida, nga madamat, pinagbasa mi, nga saan minto, saan nga inkarina, nga saan to umang baybay ang kadakami. Kaya kunadan, anang ikuking gamanong, asin no ti adadang ipatag. Naganat, anak, uno, asawa. Isongbat ko asawa. Dati asawa, depende di asawa.
Ti asawa nga mangibat padag iti asawa na, dinanto pulos panawan, dinto pulos sumina. Ilaing patay, ti mabaling mamagsina kanakuan. Dahito iti pagkasalita, kanagyaman at anos mo nga namurnos, kalpasangan nakinset ken kat iti Italiana. Ket sapay ko manon nemi damat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dibngeg ken nagbuya, more power to your program. Tuwing nga tagyaman nga pagayam mo, Amparo. Thank you king ka Amparo, thank you pa nagsurat, thank you mat kadagitay nagbuya.